Hello guys, gandang hapon. Welcome again to my channel. Pumunta kami dito sa Tubod kasi yung pinsan ko naliligo sila sa dagat tapos hindi naman sila nakasama. Kaya dito na lang kami pumunta. Tapos ang saya-saya nila, malamig dito at lagyan nila ng harang yung prinsa para lumaki yung tubig. Kaya medyo malabo yung tubig kasi ang dami nila at nagdala na rin ako ng labahan para di sayang yung bayad. The next day. Pasok na ako. Kung naligo kayo dito, may entrance fee na 10. Pero kung exclusive, 300 na daw ang bayad. Yun, sige po. Nangingisda na naman. Uy! Ah! Sayan dyan. Ang linaw ng tubig. Sige na, Gib, kay klase na. Okay, usara ka buok. Ikuan lang na, kay usara ka buok. Ayan ba? Makaon man na. Ang saingan ako na naman? Uwang. Uwang. Eh? Sige na, Gib, kay klase na, Gib. Ay, sarap maligo. Ang init. Wapa kay nata human ma. Sige, waswasi kaya akong dadun. Sige, di kumutaak sa tubig kay kuan. Di ako apak sa tubig kasi galing ako, hindi ako pwede maligo. Wala akong pambayad. Sige na. Ang ganda dito maligo. Si mama, ang daming labahan. Madali lang magwaswas sa labahan kasi maraming tubig. Isang waswasan lang. Tapos na. Ang ano lang dito is magsabon. Matagalan ka o marami kang pagsasabon lang ang tagal. Nagwaswas si mama sa sinanabunan niya kasi dalhin ko. Ako na ang magdala sa nasabunan na niya. Hoy, wag ka diha, Gib, kay may iinom dyan, char. Wag, nag-vlog manggod ko. Sige na, Gib. Tinawa, oy. Saum, Gib. Gib, saum. Sige, saum. Sige pa. Ako ang ginasbaba ng kung ni sabon-sabon siya gapon, oy, sabon-sabon. Ay, may sabon akong da. Sige na, Gib. Last. Ayaw pag inana kay makuha ng likod ni mo. Ayaw. Nakaw na. Madagma ka na. Sige na. Nakaw na. Magdali kay klase na. Upaiop na na. Agoy, wala na ikuan, Gib. Nanasad. Uy, mapul ba?